capital ng buong Pilipinas, ang bayan ng mga maaarte sa buhay, dito sa Angono, Rizal. Pupunta po tayo doon sa itaas sa taas o sa tuktok ng parte ng Eco Park, diyan sa Wawa Eco Park. Tara, punta tayo. Eco Park, kuya. Eco Park. Yung anong block ka? Wawa! Marami bang ano dyan, kuya? Maraming tao ngayon, linggo. Dito na lang, kuya. Thank you. Doon tayo sa taas na yan. Tara mga kakaragons.
May bayad pa paakyat ko ate. 10 daan. Pwede ba? Kaya tayo dito. Yun, nung kainan. Yun yung pwedeng mangisda doon. Ayun, kitang-kita lahat. Masikip lang ano, kuya? Masikip.
You raise me up so I can stand mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to hold my hand. Raise me up to mountain. You raise me up to walk on stormy sea. You raise me up so I can stand a mountain. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. Raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I'm strong when I am on your shoulder. Raise me more than I can Praise the Lord. Ano po? So tinatawagan na po ang ating bagong praise and worship team. Our youth, Jesus, our praise and worship team. Palakpakan naman po natin ang ating mga kapatid, ang ating mga kuya at ate. Meron lamang po silang sasabihin. So, um, Nakababa na tayo mga karagons. Tingnan nga natin doon sa art gallery kung anong meron sila doon. yung kay Vincent at saka yung kay Ate Kayan, sa the two families who want to perform the Calpe and then Kuya Gilbert. Both families were together. Ano po? Yung race niya po nakanta na this song. Kuya, ano, Gilbert. Okay. Please come here na po, mga kapatid. Alright, so be ready na po for the last Sunday. We're taking the family of Kuya Vincent and Ate Dayan. Ate, bukas ba yung art gallery ngayon? And of course, Ramos family and Ate family. Alright, so yung mga bata mo na po, hindi mo na po kakanta rito ng Rap na tayo dun sa pinakamagandang part ng park na ito.
Para tayong nasa rice paddy. Kaya dito tayo sa pinakamagandang part ng dito. Hello kuya. Wala ako na stick. Wala ako. Wala. Hindi mo kaya. Wala akong ganda. Love, tingnan mo yung tingnan. Ang ganda nito. Ang ganda nito. You want to swim ba? Maybe I'll throw you there. Uy, wala naman ang pinakain. Ano na galaw pa naman? Nandito kami sa Nandito kami sa Batonet. Sa Batonet, sa Batonet. Ay, nakita ko sa Doon sa Spider-Man. Wait lang ako ah. Yan, turuan mo ako. Ano yung kuya? Wild duck ba yun? Turuan kita. Ito naman, di para kami ng ano.
Ayaw maniwala daw. Ayaw maniwala na nakawawa tayo. Bago ka ba? Saka privilege. Wawa sa'yo. Huwag ka na maligo, magbubulong ka, mahangin na rin naman. Picture pala sa akin ng puta. Ba't? Kaya pala nabasa message ko sa akin. Ba't kayo na? Kanina pa kayo. Tara na, Bal. Ate, can you take the smell there? Ganda ng picture ni Orga tsaka ni Marge. Saktong-sakto sa buti.
Meron na. Hmm?
Sino kasama mo? Ako kuha mo ba? Hindi mo. Mahal, I told you it's not very fast now in the preparing. It's not buhat, it's not Parang tanga naman kasi sabihan na kita nakaraan. Ayaw mo pala. Walang pasok sa Monday. Kaya nga linggo nga pero hindi Monday. Ay, para makarating. Para makarating na rin dito. Hindi po. Hindi na bukas? Hindi ka nagpili na bukas? Patay ka doon. Umaga. Ano? Kaya mo yan! Malaki ka na! Ano pa na kami doon ma? Ate, hawak na po siya. Bakit wala ng water, ate? Init. Ate, you're here! May nautin. Kompleto namin dito yan eh. Luma. Iyo. Dapat mo ayaw ko. Tara boy. Kaya nga kanina pagdating ko sa Sige, pupunta kami. Ate, just water. Nay. Stop! Ano yung paso? Yan. Tara po, tara. Bilig ko sa namin. Ay, pupunta kami dyan, pupunta. Hello. Pupunta kami dyan. Ano pa nga yung Nay. Hello. Hello. Lola Pasita? Lola Pasita! Lola Pasita, oh. Sabi na kasi. Lola Pasita! Pinggang ko versus flying. Oh, ito white pumatik. Pupunta na kami. Hello. Pupunta na kayo, pupunta na. Magalugso daw nga na dyan. Uy, ano na? Nawala yung putan doon. Ay, pag ginalong niya.
But there's some very Kaya pa rin. Medyo malamig-lamig. Kita tayo ng pwesto ron. Wala, itong naman. Nahirapan ako sa kami. Ang dami kong hawa. Nahirapan ako. Ano, may sabitan na dito. Wait, Adela, because our vision map means come on, I do Sa akin, phone mo na lang. Patok mo. Walang pwede na hindi na nakakita. Hindi, mas maputi pa yung bota. Ganda pa yung bota. Tara na,
Paano ba yan magawa? Uy, ganda dito ma. Ay, ate, oh. Ano ka? Kaliwa naman talaga ito. Anong pain? Magluto ka ba pa? Dubai talaga. Isa ba kayo? Nangarad? Dumikit na nga. Oo, galing mo ah. Kakain ba talaga isla niya? Gusto niya naman nakuha yung ako isda, hindi ko kakain. Pwede ko balaki. Siguro magdala na lang ng tilapia. January, sige, isa kayo magkaibang pain. Try natin. Hoy, akin na. Diyan ba sa hindi nila? Nakalak yung ano. Diba meron pa kayo dati? So, pabedong itin. Nakatulog kami dati sa pera. Pagdating sa papa. Sino na naman ang salary? Kaya marami. Smart pa naman yun. Ha? Dahil na. Paharap ang pila. Sabi ko kasi, paharap ang pila. Paharap ang pila. Tapos, ganito pagbato pa. Ilalak ni mamatapis. Matakot yung sinasabi sa akin. Meron na ba? Lubog yun. Rasa natin. Kaya may water time na Hindi. Ano dapat wag mabaliktad. Ganyan ang pahugot. Pero lagi nakalak para kapag doon hindi niya mahugot. Eh kasi binabit mo. Wait nga eh! Nakakangawit pala. Mayroon pala siyang marker lang. Ala, nalulusaw. Hindi carry, uod na lang. Palpak, sabi mo sa kuya mo. Palpak yung pain. Ito, malayo. Sayang, hindi ko
nalulutang. Huwag na yan. Palitan mo ng ibang pain. Hindi, ano, pating para mas malaki makuha. Na ano, isa. Wag mo na balik na ay pa. Ano tong tawag ng tawag sa'yo pa? Anyway. Ano opas? Wala pa. Hindi. Nakainit pala yung ganyan. Hindi lang kasi binabantayan. Maglalagay mo na. Kaya
Pagagis pa. Hindi ata marunong magagis. Karamihan tayo lahat. Ha? Nilog-log agad. Nainit ka? Lang, bago mag-laps yung video, may mahulong tayo sa isang bilis. Ilang minutes ba daw capacity ng video? Paano mahuli ka ba sa bulan natin? Bato. Water needs. Ayun sa'yo yung mga Ayun eh, yung pagkabato eh. Hindi nakakapos eh. wala ko para sa ganito. Hindi ko kaya nakapit. Mainit pa naman ako lang. Mainit pa nga raw. Aba yung mga bangkang yan, nangingisda yan. Kaya ganyan isura. Bakit may mga upuan sa ibabaw? Yan yung mga bangkang malupit. Nasa mga kangkungan niya dyan dati? Di ba puro kangkong yan dati? Puro water video. Eh, meron ano yun. Natin na meron tayo. Ano parang sa lahat yung ganun ba yun? Sayang naman.
pala po, bangka. Ayun din, lumubog na yun, lubog na. Ayun na. Kita mo ba? Kunin mo na yung bangka. Tingnan mo yung may palitan ng ano. Ayan nga yung bangka. Sige na, kuhanin Ayun, mo na. may tumatalon. Ano? Kaya marunong. Hindi mo nakapos na. Hindi ka nakakatakot. Pinaalis na kami kasi. Alam mo nga yung sa tatay mo. Eh, matatamaan mong pinito. Ayun. Papa, ganun na. Try lang ng try. Siya, pagtama naman. Sige! So, gusto niya ako. Yun yung pinakahabol. Basta yung isda na nakahabol ng parin. Hindi. Lumilang. Nakahabol ng isda para kainin. Bakit yan? Kasi mahirap din makahuli pag ganyan. Hindi mo nga sure kung merong kumahabol doon. Na. Ano yung mabigat yung binabat? May mabigat yung ano. Ganun, kaya mas malaki yung spot. Meron silang weight na ganun, pampabigat. Hindi kasi wala kasing panghabol lang. Parang ano lang, sa may dulo ng ano nila, line nila, merong isda na pega. Tapos kapag tinatak nila yon, yung isda para siyang lumalangoy. Kaya kakahabulin nyo ng ano, parang totoong isda. Kakahabulin. Ay, natin ang bumagal. Meron ng nahatak na. Sino kumahatak? Hindi. Hindi isda nang gumagalaw dyan. Oh, isda na gumagalaw dyan. Gigil ako sa inyo, be. Ayun. Well, may ari ba dun?
Tara, dito ah. Dito ako tayo. Wala ka pag nalaglag yan ah. Nalulubog yan.
Sino ba sila? Parang hindi na kinaya. Tutulog na yata. Tutulog na yata. Kaya. Sila? Sino ba sila? No si Balas. Sino ba sila? Isang tao nga, hindi naman yun. Mga ka pa. Ano yung mga kapag kinagat yan? Ako, pag gininya ko yun, hindi ko lang kaya yun. Tawa na siya pa. Parang alam mo, hindi ka na sama ko na si ate. Ay, iniwanan ako. Jimin. Nak. Jimin. Jimin. Nak. Yan na. Oy. Apa sini? Jimin. Nak. Papa. Hello. Asa balon na. Ano nakatingin eh? Ano may plastic sa kamay mo? Nag-video si Kuya. Parang hindi lang aso pang manig. Mahulog yun. Ayan. Tali, nakatali. Asa man ang bitawan? Isot mo yung tali. Ayun mo, hindi na alam ko alam ko. Hindi lang pala.
Bawal bata.
Tingnan natin ang sunset. Grabe pa. Grabing tao. Grabing tao, grabe.
yung base, tingnan mo bibili. Ganda ng sunset. Grabe, daming tao. Tayo naman pa kay Bert. Pangulong yung Ayun na, tigay dito na. Ayaw mo, gusto mo? Sa akin ka, pang... dito na. Tapos na. Hintay nyo nga namin dito. Bata pa lang. Hanap buhay sila. Wala ka man yan. Oo, yung tumatayo dito. Hindi rin mahulog na dyan, sige. Ayaw mo, gusto mo?
Gusto mo? O tara nga, sasakay nga kita. Tama yun mamaya. Ayaw na. Laking ka tayo mamaya. Laking ka tayo. Anak kayo. Next time natin. Sarap sila. Gusto, maganda mo tayo mamaya. Polo. Na, puro aya. Ang tagal. Garo, nagkuyagad kayo mo eh. Si ano, kaya natin sa akin eh. Kakakit lang natin nun. Kaya agad mo eh. Next time na. Mas nakataman sa mabili kasama. Saka ang pangit yung suot mo. Grabe yun, si Mowgli, golaw ng kuyo. Kahapon. Tama, nakakarating lang. Saka saan ba sila? Kaya ka nilalagnat eh. Pagkutol, yung cellphone ko pasira na. Tignan mo, may paliwatik na. Paano natin? Paliwatik na gago. Bago ako makasira yung cellphone, magkamotor muna ako. Ano na sa'yo? Okay ko. May buboy na yun. Kung sinatyo na ba kahit kinala mo. Ang inad yun. Ayoko nga, baka nga tumawag. Siya na, lapang price yun. Eh, paano kung doon tumawag sa nakalisa? Mga ano? Princess nga yun. Okay, ba't mo doon eh? Bengal. Jowa niya. Yung girlfriend. Ano sabi ko sa'yo? Huli mo na yung motor mo ito. Namo. Doon tayo nagdamang may sa kabila di pwede dyan, no? Ano? Makaya ako. Kumaya. Ako muna ka ng Lamborghini ka. Dago. Tara, lakad tayo. Stakap dito. Ano, pili naman tayo? Ang pwede. Sabihin niyo pag walang tao dyan. Ano tayo sa park? Siso tayo. Tara, punta tayo. May punta kami dito. Eh! Ah! Tingnan mo. Ah, ako siya!
Punta sabi ko, doon ka. Huwag ka dyan. Hmm. Ikaw na pupunta? Mapunta tayo dun. Tara. Sakit tayo dun na sa... Saan? Ano? Ma'am! Ala! Di kami lang nag-whip! Kasi nga! Ayun na ako! Ayun si Jonas! Uy! Nakanguli ng isda. Ano yun? Ma'am! Asan yan? Ito, may nakanguli. Ma'am! Sinusundan kayo. May tubig ba yung bangka? Ano ba yan eh? Baka malaglag kami.
Marungan lumuwi po. Gagabi na kasi. Baka di namin payagan dun eh. Oh. Hindi ko. Ano pa kaya ako dito? May nabingwit ka na ba, kuya? Maraming tao.
Director's cut. Ikaw ka mahal. May nakabara? Makati yan. Kaya mo masakit mo. Ang cute. Ay,
Wala namang stress. Hindi stress sa pagod ka lang mag-stress. Dumating. Ay, sorry, kaya. Magandang hapon po sa inyo lahat. Hello. Nagsisisi po kayo sa bandang muli. Kanina yung sister. Ingatan nyo lahat ang kursa nyo. Dahil po, lagi po nakakaiwan dyan sa bandang dulo, ha? Oh, may kaya po tayo mga